So heto na nga, naipakabit na natin itong bagong hubs. Na-meet ba nito ang expectations natin? Kumusta naman ang tunog? Yan po ang malalaman natin sa very short video na to. Bagong lahat, shoutout muna po kina Upshift TV, Arthand, Kuya Cha Marino, Tara Bike Tayo, Emerson De La Cruz, Carlo, Biker Brad, Biyahe Ko TV, Rapski, Jonel DIY, Arniel Bernales from Davao City, at kay Jesus. Mahula ko kabe-birthday mo lang, so belated happy birthday sa iyo. Sa mga nice mong pa-shoutout, comment lang po below at sabihin nyo na gusto nyo mo pa-shoutout. You can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. So unang expectation, mawawala na yung pag-wiggle na sprocket. Check. Pangalawang expectation, magiging pantay na rin ang pag-ikot ng disc brake rotors. Mawawala na yung pag-wiggle. Check. Mukhang pantay nga dahil mukhang walang sayad dahil maluwag ang pag-ikot ng gulong. Pangatlo, mawawala na rin yung soft vibrations o soft grinding feel. Check. Pangapat, inaasahan kong hindi mabebend o mapuputol ang axle ng cassette type hub dahil sa placement ng right bearing nito na malapit sa drop out. Baka kailangan ko munang mag-trail para malaman ito. Isa rin sa inaasahan ko, hindi na ako magpapalit ng kadena. So hindi na nga ako nagpalit kahit bago ang sprocket. Medyo batak, pero batak lang naman siya kapag naka-cross chain na hindi naman natin palaging gagawin. At okay lang naman daw ito ayon sa bike mechanic. The other end of cross chain ay okay pa rin naman. So far, na-meet naman ang initial expectations natin. Kaya satisfied naman ako sa Venus hubs. Pero kumusta naman ang tunog? Okay lang naman sa akin kung tahimik o maingay. Ang gusto ko lang talaga ay cassette type at seal bearing. Pero katuwaan lang, tingnan muna natin ang features na inilagay ng seller sa Shopee. Wow, 6 poles daw at ganito lang kamura. Pero ano ba talagang pakinabang na maraming poles maliban pa sa maingay? Though hindi naman lahat ng maraming poles ay maingay. Ang maganda sa 6 poles ay ang mabilis na pedal engagement. Ito yung pag-pedal mo, iikot agad ang wheelset. Halos walang pedal slack. So tingnan muna natin kung wala talagang pedal slack. So meron nga siyang pedal slack. Parang pareho lang din nung naka-thread type pa ako. Heto na, sound check naman. Tignan natin ngayon ang tunog. Sound check. Anong masasabi ninyo? 6 poles o false advertisement? Kayo na po ang musga. Pero pagaya na sinabi ko, ayos lang sa akin kahit hindi maingay. Basta ang gusto ko lang ay cassette type at seal bearing. This Becoming Siklista, please subscribe.